Ito yung lulutuin ko ngayon, guys. Red snapper. Ilagyan ko siya ng salt, tsaka yung ground black pepper. Binili ko ito sa HEB grocery store dito sa Texas. At dito sa skillet ko, guys, meron ng mantika. Pinapainit ko lang siya bago ko ilagay. Yan, nakaprito siya, guys. Nilagay ko lang siya sa medium heat. So, dito ako sa labas nagluluto, guys, para hindi mabaho sa loob ng bahay. A few moments later. Ayan na, guys. Luto na siya. At pantay yung paggaluto niya. Gusto ko kasi na crispy siya. At gawan ko ito siya ng sausawan para masarap at with rice. So, ito na yung meal ko, guys. Yan lang ako magprito ng isda. Simpleng-simple lang.